today's video, gagawa tayo ng tuna roll. Yes. Dahil marami tayong mga dila-dilata dito sa bahay. I decided to do a tuna roll. Char English. So yun. Gagawa ko ngayon ng tuna roll. Relief goods nyo, pwede nyo pang gawin na mas special. Char. Yan. So let's start. In 3, 2, 1. 2 cans of tuna, any brand will do. Ayan. So, akin ito. Ito yung brand ko. Ayan. Para hindi siya masyadong maalat. Pero kayo, depende sa trip nyo. Next is, ayan. Kailangan din natin ng carrots, sibuyas, black pepper. Kailangan ng magic sarap na bukas. Char. Onion powder na bukas. Then, dahil marami tayong dilata sa mga bahay-bahay, kaya ang gawin natin special bakoy. Ang gagawin ko, ito yung tuna roll nga. Tapos, yun, nailagay ko na yung first na tuna. Hindi ko inalis yung mantika niya para medyo malasa. Tapos yung second is, ayan, tinanggal ko yung oil niya para hindi naman ganun kamamantika. Yung unang tuna lang, para medyo kahit paano yung lasa ng tuna, ando dun pa rin. So, ayan, lagay na natin itong perang tuna. Bali, 2 can yung gagawin ko. Depende na sa inyo kung ilang kanyang gagawin nyo. Basta akin 2. Ito eh. Tanggalin mo yun din. Lagyan natin siya ng onion powder. Depende sa inyo kung gaano kadaming onion powder ilalagay nyo. Basta sa akin, tansya-tansya ko lang. Kasi nga, mas gusto ko ng maraming onion powder. Yan, siguro okay na to. Para mas malasa. Yan, powder. Next is garlic powder. Lagyan natin. Yan. Magic sarap. Magic sarap. Tansyometer lang gagamitin natin. So, ayan, lalagay rin tayo ng black pepper. Konti lang, sis. So, ayan. Itong carrots is kakadkarin ko na lang nito. Pangkadkad ng keso dahil tinatamad ako magkahiwa. Kaya kankarin na lang natin siya para mas thin. Lagay na natin itong kamyas. Ay, singkamas. Lagay na natin ang ating singkamas.